Guys, welcome back to my channel. Ayun guys, ngayon na hapon na. Papunta kami ng papunta kami ng RCBC dahil mag-ano kami. Withdraw kami ng ng budget. Wala na akong budget kasi kasama ko yung asawa ko. Ngayon naglalakad kami. Nandito kami ngayon sa may sama to? BGC Taguig. Ngayon naglalakad kami, papunta kami ng RCBC. Guys, ayun guys, nandito kami sa may 7-Eleven. Mamaya naman i-update ko kayo pag malapit na kami sa RCBC ha. Bye-bye na muna. Minute 37 seconds later. Ayun guys, I'm back. Malapit na kami sa RCBC. Naglalakad kami ngayon. May akin na. Ayun guys nga, hindi na ako guys na masyado nagpa-prank, gawa ng medyo tinatamad. Hindi lang natakot, minsan tinatamad na ako mag-prank pag walang magandang camera. Kasi pag cellphone kasi ang gamit mo, pag malayuan, pag sino mo yung pag sino, nagbo-blurred siya. Ngayon nga guys, wala akong gamit na tripod. Puro lang kamay lang ginagamit ko ngayon. Kamay lang. Oo. Kasi malapit ang may RCBC. Ayun guys, kita yung ko. Tara. Balik ka na. Mag-adjust ka to. Ha? Pedestrian din. Bakal siya. Bilis! Ayun guys, punta na malapit na kami sa RCBC. Let's go! Stop na. Ha? Hindi na may umatak dito. Ay guys, nandito kami sa sa may tawiran. Siyempre tatawid na kami. Guys, siya nga pala yung may in-upload ako kung video kung paano patasin ng para lang to sa mga small YouTuber may in-upload akong bagong nalaman ko kung paano patasin ng YouTube revenue. May in-upload akong bago doon, panoorin nyo na lang. Maganda yun. Ngayon guys, nandito kami sa RCBC. Kan. Ayun guys, mag-withdraw muna ako guys. Sama ba muna. Bye-bye. 1 hour later. Ayun guys, tapos na ako mag-withdraw. Nag-withdraw lang ako ng 25,000 pambiling iced coffee. Ayun guys, pabalik kami ng 7-Eleven. Kami. Magbibili kami ng milk tea. Ay, milk tea ba yun? O ice coffee? Ice coffee. Parang Sakyan Raman? Stop nga yun. Ayan na. Oo. Balik kami ng 7-Eleven dahil may sasakyan. Dahil kanina dumang kami doon, wala pala kaming pera. Ayan. Nag-withdraw muna ako. Dati kita? Okay. Ano yan? Oo. Ayan. Ayun guys, pabalik kami ng 7-Eleven. Bibili muna kami ng ng maiinom. Tapos pagaling namin doon, didiretso kami ng Uptown Parade. Makiki-wifi na naman kami doon. Wala kaming wifi Oo. So, inumin yung usapan. Yung usapan. Inumin lang. Ayun guys ulitin ko, panoorin nyo yung yung isa kong video na how to BLS for YouTube pag YouTuber beginners. Masaya na yun. Anoon nyo yun guys para malaman nyo kung paano ang tamang pag BLS. At saka kung small vlogger din kayo gaya ko, meron din ako in-upload kung paano patasin ng YouTube revenue. Hindi gaano kataas, pero makakatulong. Makakatulong yun. Paano patasin. Panoorin nyo at tapusin nyo para malaman nyo kung kung paano gawin yun. Maganda yun. Malaki ng tulong sa akin yun
Oo. Tapos yung ano guys, masyadong maigpit na si YouTube ngayon. Oh, masyado nang maigpit gawa ng ang dami ng vlogger ngayon eh. Mga bagong vlogger na Susunod sa patak-patak. hindi sumusunod sa protocol. Wow. COVID-19. Ayan. Ayan guys, malapit na kami sa 7-Eleven. Babay na muna ha. At bawal mag video sa loob eh. Update ka na lang kayo mamaya paglabas namin. A few moments later. What's up guys? Ayun guys, galing na kami ng 7-Eleven. Bumili kami ng Gatorade. Ha? Ano sabi mo? Wala na. Ano sabi mo? Gatorade. Bumili kami ng Gatorade. Ayun guys, may problema nga lang guys, naiihi na talaga ako. So kaya ako iihi. Pag dudog style ka naman yan sa gilid-gilid. Gilid. Yan, wala akong maiihan dito. Ang daming tao lang yung kaihi. Ha? Dito. Kaya ako may dumihi dito. Ito. Dito. Ayun guys, iihi muna ako guys. Para baka tumutok kasi ang pantog ko eh. 1 minute, 37 seconds later. Ayun guys, buti na lang nakahanap ako ng maihian. Diyan oh, sa likod. Ayan oh. Madamo. Ayan. Ay, salamat. Kanina pa akong ihing-ihi. Hindi ako makahihi kasi walang maihian. Nakaihi ka na. Guys, nakaihi na ako guys. Pili na kami magdiretso ng Uptown pa rin. At mag-ML kami ni Lab. ML player. Tweet. Wow. Ay, nako. Sa mga nanonood po, ayain niyo lang po ako. Sa mga Angela user po. Angela Yosef. Ayun Ayun, guys. ko kaya sa oras ng Pag nagagala kayo na walang maihian, nako, ang hirap. Kailangan maghanap ng mga sulok-sulok. Pag lalaki, paano pag babae? Pag babae, siyempre, Balag sa buhay. bahala sa buhay mo. Ayun guys, mamaya na guys, pagdating dun sa Uptown Parade, update ko kayo. Ayun guys, naglalakad kami ngayon. Papunta kami ng Uptown Parade. Medyo malayo ang inaabot namin. Gawa ng naghanap ako ng maihian. Diba sabi ko nga kanina? Yung pinakita ko sa inyo. Layo yun dito sa tatambayan namin eh. Tiis ka. Tiis lang ako eh. Kasi ano eh. May prutas Eh, talaga. Ano ha? kaya? Masarap ba yan? Prutas? Ayun o. Hindi ko alam yan eh. May prutas dito guys. Di namin alam kung ano yan. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ano kayang prutas yan? Kinakain kaya yan? Parang parang grapes. No. Hindi man. Parang nga. Pero ang grapes kasi, kumpul-kumpul. Yung parang Hindi naman natin nakakain yan. Nakita nyo guys, parang siya eh, parang cherry. Pero hindi naman ata cherry yun eh. Bilog kasi yung cherry. Oo. Yun o, Bilog. oblong. Pablong. Pag ganun. Oo. Tara, hindi naman natin nakakain yun. Tatakam ako dyan. Sorry. Ay mga kasama ko, natatakam daw si Love eh. Ala, May pusa. No. Meow. Hey! Ikaw? Sige, babating kita nila. Nag-aaway na pusa. Ayan. Alas pa. Ayan. Bilis, takbo! Bilisan mo! Bilisan mo! Baby! Nag-aaway. Ayun guys, malapit na kami dun sa pagtatambayan namin. Ay mag-EML na. Alam mo ba kung bakit hindi pabor sa mga bango na katulad ko na mag-face? Bakit? Kasi kapag suot namin yung face mask, ang hirap huminga. Ang hirap huminga. Bakit nahihirapan? Kung nahihirapan ka. Yung itigil ko na, ganun ba? Kasi diba yung face mask, ganun. Yung butas ng ilong nasa ibabaw naman. Siyempre, pag hinga mo gumagano yung face mask. Sorry. Naglilinis dito.
Ayaw kasama ko, wala tao. Dito na kami sa may ano, sa may nasunog na Toyota. Ayun, may nasunog. Parang ano yun. Dito. Ha? Itigil mo na. Bakit? Tungod naman sila. Nakalap ko pa. Akala nila sila binibidyo ko. Yung pala nakarap sa akin. Ayan, I think. Green na. Ay, hindi pa pala. Ha? Minutes pa. Wala pa, ganyan siya pala. Ngayon guys, di pa kayo makatawid kasi bawal pa eh. Ay na, in 5, Oh, 4, 3, 3, 2, 2, 1. 2, Sana? 2, Wala naman. 2, 1. Tara na. Pwede na. Diba? Kailangan nyo dyan? Ha? Apat na yata yun. Kasama na ano? Apat na to. Apat na to? Ayun mga kasamok, malapit na nga kami dito sa laruan. Maglalaro kami nila. Sige na po, kung sino po sa inyo ang may mabuting kalooban. Mga buting kalooban. Ayain nyo na po ko para buhatin nyo naman ako. At saka yung mga magutang puso dyan, isubscribe nyo na ang aking channel. Isa lang. Kasi isang beses na mo pwede. Simple lang ang vlog ko ngayon araw. Kasi wala akong maisip na content na iba eh. Ayun guys, salamat sa mga nanood sa simpleng vlog ko ngayong araw. At salamat sa mga nag-ubos na naman ng oras sa vlog kong ito. Ayun guys, huwag niyo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel, Pasamok TV Official, at pindutin ang bell notification para mag-update kayo sa aking mga video. Ayun guys, dito ko natatapusin guys ang content ko sa araw nito. Bye bye.